Ini ko dan. Ini nga mo pwede din kumutang sa negosyo kay Kuan. Baratilyo. Ano, kumusta manan Kuan? Binta mo, saan Kuan? Oh my God, pinaging kawatan At to, kawatan ko no siya kagabi. Naroging kawat sa imo. Nagpuso. Ang puso ko no. Oh, no. Ano naman ko magaling, pinos po naman. Ano iba naman interview, ito nga nag-ubar niya kandila. Shout out! Hello guys! Welcome to Waray Waray YouTube channel. Okay, Barangay Maragano, Fiesta 2021. Ako ang giusayin sa Barangay Maragano. Okay, right now it's about 1 o'clock in the afternoon. Hulat-hulat san kuan maratong backrider kay maulinak di pabungto san Palapag. Ginaadyag sa waiting shed san Barangay Maragano. Okay guys, keep it up, subscribe. Thank you.